Hindi ko po kaya ito mga studio. Hindi talaga to, mayroon ng bituka saka kung apa ah. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, kakain tayo ng balut at saka merong sili po nilagay. Ito po ay number 18 na balut. Yan. Kalami ano yung studio. Pati yung sabaw po ilalagay ko po din po kasama po dito. Yan. Ito yung balut mga studio. Yan, number 18 po. Isa. Sus, sarap nito mga studio. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Yan, simulan natin itong kainan mga studio. Kain po! Marita Dre. Sus. Yan, mayroong suka, mayroong asin. Solve na to. Kain po! May suka eh. Oh no! Uy! Sili. Oh my God! Wow! Anghang sili po. Ang sarap talaga ng balut. Parang Pinoy ko. Grabe yung piso mga studio. Tingnan nyo po. Mukhang hindi, ayaw ko na kainin to. Nakita ko na yung mukha eh. Yan o. Nakita mo yan sa camera mo. Ang dinagi ko ano eh. Hindi ko palabot. Lampas 18 ata yun ah. Nakita ko na yung bituka nung...
Meron ko ditong coke. Pasensya na po hindi ko makain yung kuwan, malaki yung piso ha. Oh no! Ay, ako na ito talaga. Ang sila. Yan, hindi ko po kaya itong studio. Hindi talaga to. Meron ng bituka tsaka mga paa. Ah. First time ko nakakain ng balot na grabe, ganito kalaki yung mga piso. Ayaw ko na talaga. Ah. So yun mga kasadyo, hindi ko kinain yung mga oh no, excuse me po, yung malaki yung piso. Grabe mga kasadyo, hindi ko kinaya yung balot sa aling sa to. Shout out pala ako sa mga sulit na studio natin na nakita sa amin dito sa Cordoba. Ito yung picture namin. Maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming salamat sa sulit na suporta niyo po sa Visayas Studio Family. So hanggang sa susunod na video. Peace!